Atong topic karon is about indicators. Okay? So indicators. So una tong imong mag-search ta og Bollinger Bands. Okay, Bollinger Bands, take note ninyo ang Bollinger Bands. Tapos kuha ta og RSI. Tapos nanatay Bollinger Bands, nanatay RSI, kuha ta og stochastic. Okay? So nanatay Bollinger Bands, nanatay RSI, nanatay stochastic, kuha po ta og MACD. So nanatay upat ka indicators combination. So nanatay Bollinger Bands, nanatay RSI, nanatay stochastic, ug nanatay MACD. So isa-isahon sa nung explain mga bro. So ani dyan na siya. Okay, ang Bollinger Bands mga bro. Kaning nakita ninyo na kaning blue sa ubos, ang tawag ana lower bands. Ug kaning blue sa taas, ang tawag ana upper bands. Okay? Lower bands, upper bands. Kaning pula, kaning pansin ninyo ning pula sa tunga, ang tawag ana pod middle bands. So lower bands, upper bands, o middle bands. Okay? So, kabalo na mong support og resistance. Una-una na lang na murag yapon ni og support og resistance ning Bollinger Bands. Okay? Ang support na to, si lower bands. Ang resistance, si upper bands. Okay? Okay, that's it. Tapos, ang RSI pod, dati ginatawag na price nga 70 kani 70 mo na yung limit 70 o 30 ang pinaka low 30 ang pinaka high 70 so once na mulampas siya sa iyang pinaka high 70 above 70 na pareani nilampas sila above 70 na ang tawag ana overbought. Okay, once na muadto siya sa iyang pinaka low lowest na giniya nilapos na siya sa 30. So, kani nilapos na siya. Ang tawag ani, oversold. So, oversold o overbought. Okay? So, kumbaga, kaning oversold na tong overbought, mo na tong signal para sa atong buying pattern o selling pattern. Mo na mag-confirm po sa to, mag-confirmation. Okay? Gets niyo? Okay? Tapos, stochastic. Mo na gyapon. Stochastic, mo na gyapon. Pag mulampas siya sa iyang 80, ang tawag ana overbought. Kani sila overbought na. Nilampas na siya sa itong box. Ug kani, nilampas po siya sa iyang pinaka-lowest na 20, nilawas pa dyan siya. So, ang tawag ani oversold. Okay? Okay. Tapos, kani, MACD, ang signal po na ni mga bro, kay, kani, kita mo ning blue, once na ka ng blue, mo cross na silang duha kani. Okay, pansin niyo nag-cross. Once na mag-cross na siya, ibig sabihin mag-bullish na siya. Kaya mag-bullish. Okay? Og ka ng blue pod mag-cross pa ubos, mag-bearish. Okay, pansin naman ninyo nang bearish siya. Okay, signal lang na. Tapos kaning blue ha, sabi na ko, kaning blue mag-cross pa taas, bullish. Kaning blue mag-cross pa ubos, bearish. Okay, take note. So, mo to ang dagan sa itong upat. So, okay. Kabalo naman tayo no. Lower bands, upper bands, o middle bands. Okay, ngita na example. So, example. Example na to nga ingani. Kani, pinaka highest na niya. Kani, high na kayo. Untay, mo na natong lower pinaka higher bands. Okay, mo na siya. Kani higher bands. So di ba buy buy support sell resistance mura og buy lower bands sell higher bands. Ay, buy lower bands sell upper bands. Okay. So so syempre na siya sa upper band, so makauna-una nyo ka may mag-sell na ta kay mo down na siya sa ato ang lower bands. Okay, so mag-sell na ta pero
dili pa kita confident kay mo pa man nato nakitaan. So ang magpa-confident sa atoa na mag-sell na jud ta kaniyatong mga uban nga indicator. So tan-aw na to nga na siya sa upper bands, tapos tanaw na to sa atong RSI nga uy pag tanaw sa RSI nag-overbought na po siya, di ba? Pansinin nyo, nag-overbought. Oh, nag-overbought na po siya. So, medyo confident na ka. Kay kita na kang isa pa confirmation. Okay, na nag-overbought na. Okay, hina na ang mga buyers. So, nagtanaw na po ka sa atong stochastic na ano po siya, nag-overbought na po. Kani mo na sila. So, nag-overbought na po siya. So, medyo confident na dyan kayo ka. Tapos, pansinin mo sa itong MACD, taas na po kayo siya. Muna siya banda. Dari. Kaya muna sila. Muna siya banda. Muna siya banda. Okay? Taas na kaayo. Gikan siya nag-cross dari. Pag tanong mo, uy, nag-cross na itong MACD. Okay? So, na yung posibilidad na nag-cross ang blue pa ubos. So, mag-bearish. Okay? So, nag-bearish mo dyan siya. Okay? So, good na atong confirmation, confident na ta. O nag-sell ta, okay, gain profit na ta. Okay. Gets nyo? Gets. Gets. Hey, thank you. Okay, so moro to. Moro sa to. Na, mo to nga maggamit ng Bollinger Bands, tanawon po na to ning RSI stochastic ug MACD na to para sa atong mga confirmation. Okay? Okay, study lang mga bro. Keep grinding.